So, hi guys. So, mag-unbox tayo ng squishy time. So, squishy talaga siya. Pero nasan yung panggupit na? Squishy siya talaga. Hindi yung kagaya nung iba. Papel lang. Nung dati kasi papel lang ako. Kasi di ko alam yung totoong squishy ngayon talaga. So, sorry na ngayon lang ako bukas kasi guys, nag-ano ako, di ba? Alam niyo na, dahil may COVID. Nagagamot kami ng ibang manta. Alam niyo yun, guys. Nakakatulong yun sa tao. Yung iba nga naiiyak na So, yun na nga. Ito yung mga squishy. Ito naman, happy face siya, guys. Sobrang lambot niya. Ito naman, heart siya. Parang gawa lang to. Pero totoo guys, gawa lang naman talaga to. Sa foam. Yun. Alam nyo to guys, yung yung sa BTS, si RM yata to eh. Basta. Ito naman, pizza. Marami ako pizza rito. May small pa yata rito. Alam ko may small rito. May prime price pa rito. Dalawa lang pala guys. Magkaiba sila ng kulay. Malinis ito nga rami. Prime price siya guys. Kaya pala may gupit-gupit siya guys. Naalala ko prime price pala to guys. Ito. Toto guys, so alam nyo to, yung gold na yung variante ni Amihan. Patay na si Amihan, guys. Alam nyo yun, bago namatay si Amihan, guys, pangatlong patay na yata, o dalawa. Comment below na lang, guys. Ito to, guys. Ano to? Gold. Alam niyo yun guys, yung nilalagay dito kasing siya ng gold eh. Gold. Ito paldulasan. Hindi ito gold guys. Dito gold. Dito to Ano to? Pang ganun, yung laruan na lumalabas tas gumaganon. Ay hindi. Yung laruan na gumaganon. Gumaganon pa yun. Basta guys. So may pangalawa na naman. Lagay na natin to sa dito. Maliit lang siya. Nabili ko to sa sa Pure Gold. 155. 100 pieces ibig sabihin guys. 55 naman yung presyo. Tapos yung yung line. Basta guys. Binibenta ko to. Comment below na lang kung saan kayo nakatira at saan yung address nyo, ba't buong pangalan para mabigay ko sa inyo yung mga gusto nyo. Squishy ba? Ganun. Ito, tagal na to ginagawa ko to dati, diba guys? Tinitiktok ko pa talaga guys. Ito. Alam nyo naman na to. Baka hindi na naman. Taren! So, bubuksan natin siya. Happy face siya, guys. May happy face tayo. May laman! Nabili ko lang to 5 pesos. 5 pesos pala. 5 pesos. Piso. 5 lang siya. Tapos may laman siyang smile, happy face, ganun. Ito naman, meats, foods. Alam niyo yun? Foods yung niya, pagkain niya. Foods. Maliit lang siya. Piso lang ito eh. 5 pesos pala ito nakita ko to. Nakabox to guys eh. Anong tawag dito ulit guys? Ano ba yun?
Hindi ko naalala. Potato yata. Nakasulat dito, soda, Coca-Cola. Oh, Coke! Ang liit niya. Ang laki ng laman ng liit. Ano siya? Happy siya. Yung masaya yung buhay. Hindi ko kagaya. Ang pangit ang buhay ko. Joke lang. Oh, ang ganda niya. Super. Super ganda na guys. Kasing ganda ko. Joke lang. Mga nabuksan natin. Tabi natin. Ito naman siya maliit. May laman pa yata yung iba rito. Wala. Ganyan dyan guys. Ito naman guys. Feeling ko ano ito eh. Pala na lang. Hehehe. Ano siya yung mga gulay. So, kamatis yata to guys. Ito yung buwan pa siya. Mainit siya nito. Maraming nikrarito sa labas. Yung iba nasa bahay lang kasi ang init. Ang laman niya ay coronavirus. Corona siya. Ang liit niya guys. Ito naman bulaklak siya guys. Mga bulaklak. Ewan ko anong design ng bulaklak na to. Oh, simple lang siya guys. Nakikita to sa mga garden. Yung iba kasi pagkain eh. Ito naman, maliit siya na may mga candy. Sana ano to. Sana yung favorite candy ko, yung lipstick na dyan. Piso-piso. Ay, lollipop! Gusto yan ng kapatid ko. So, yun na nga guys. Wala na. So, i-inbox. Yung mga na-inbox natin, alam nyo na, nakita nyo naman na onti lang siya guys. So, bukas na lang ulit tayo. Pero, wait lang guys. Di pa tayo tapos. Meron pa ako mapapakita sa inyo. Labat ko hindi natatayo. Ayun, natatayo. Ayun na nga guys. Nabuksan na natin lahat. So, yun. Nakaganito sila. So, yun na nga guys. So, wala na tayong mga i-video. So, tapos na. Mapapakita ko mga inbox na ginagamit ko. Para rin marunong kayo. Una, lagyanan. Siyempre, alam nyo na ito. Ayan. Lagyanan. Ganito dapat lagyanan nyo. Pwede kayong umorder sa akin na ito para meron kayong lagyanan. Mga bata at matanda. Pero pwede rin. Pwede rin ito lagyan ng papers, gamit. Pero yung maliliit lang guys, pwede rin yan lagyan ng toy. Pwede rin ito lagyan ng pera dito. Dito, hawag dito. Kasi dito malalaglag ang pera nyo. Dito, flexible. This. Kasi ito naman, tape. Alam nyo na. Pwede rin nyo itong bilhin, gawa nyo. Minsan kasi matatanda, pwede nito. So, bilhin na kayo guys. Ang presyo pala nito, 55 lang. Para sa inyo. Pero pag bata yung bumili, 50 lang. Ito naman, ano lang ang presyo nito? 100 kasi maraming laman yan. Tapos ito naman. Ayan. Bibenta ko na rin to. 5 piso, ay 4 isa. Yan. Tapos ito, kailangan nyo talaga. Kailangan pag may binili kayo. Ito, plastic. Piso isa to. Madami ako. Ito naman, sponge. So, pwede nyo itong bilhin ng
2 pesos lang, guys. 2 pesos, ha? 2 pesos. Yun na nga. Ay, lalo na to, guys, lapis. May free pantasa pa. Pwede kayong, wag na kayo bibili ng pantasa. Dito na lang kayo makitasa. Kung kapitbahay ko manonood at bibili, sige, bili ka na. Ang presyo nito ay, dahil maliit lang siya, ganyan lang siya, at wala pang pambura, 5 pesos na. 5 na lang siya, guys, ha? 5 na lang. Baka di nyo pabilin to. Kailangan yan ng mga bata.